Okay, mga kabarski, what's up po sa inyo at isang mapagpalang araw na naman po sa inyong lahat. At narito po tayo sa ating panibagong yugto ng ating pagbablog. Tayo ngayon ay gagawa ng cage bead strap kung saan pwede nating gamitin sa pangating alimukon at pangating kilyawan at iba pa. Tara, huwag na natin itong patagalin pa. Watch this.